Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako pala si Janos na Pinoy Techdad. Today, pag-usapan natin itong Huawei P50 Pocket. So, I've been using this for almost 3 weeks now. So, early January, natanggap ko to from Huawei. And if you remember guys, meron tayong video na ginawa sa mga phones na dapat natin abangan in 2022. And actually, hindi doon kasama yung mga foldable phones. But I said na if papadalhan tayo ng foldable phones, I would happily accept. And eto na nga, napadalhan tayo ng Huawei. So thank you so much. Ito na yung pagkakataon natin na mabigyan ko kayo ng idea tungkol sa mga foldable phones in 2022. So ayun na nga, ito yung Huawei P50 Pocket and we're not gonna dive too deep into this one dito sa video na to. Gagawa pa tayo ng maraming videos about sa foldable phones. But I just want to share my initial experience using this Huawei P50 Pocket para lang may idea tayong lahat kung okay ba tong gamitin yung ganitong klaseng phone. Alright, so as usual, simulan natin sa unboxing experience. Pagbukas nyo ng box, andyan na agad, bubungad na agad yung phone sa inyo and nakarap siya sa medyo paper-like na wrapper. And then let's put the phone aside muna. And then underneath that, nandyan yung document sleeve natin. So supposedly, nandito dapat yung manual but the one that I got is a review unit. So wala pang manual na kasama but meron siyang kasamang free case and it comes in 2 pieces. So dahil nga foldable phone to, hindi pwedeng maging 1 piece lang yung case mo. So, merong isa para sa taas, merong isa para sa baba. Then, meron tayong charger na kasama sa box. Unlike the other foldable phone na alam kong walang charger na kasama sa box. Samsung. But anyway, yeah, 40 watts yung kasama na charger sa box and that's quite fast para sa isang foldable phone. Kasi nga, yung other brand, and I think nasa 25 watts lang yung maximum charging capability. Doon pa lang kita na natin na medyo angat na agad si Huawei. But now let's take a look at the phone mismo. So eto na siya. Let's unfold it. Ba-bam! O, di ba? Ang ganda. So ang pinakamaganda actually dito sa feature ng Huawei P50 Pocket is that seamless siya. Wala talagang gap sa build niya. So, ayan, kitang-kita nyo, di ba? Walang butas, parang walang tatagusan ng hangin. Siya nga pala guys, napakaganda rin ng mechanism ng hinge ng Huawei P50 Pocket. Very sophisticated tingnan and it gives confidence na magtatagal talaga to no matter how many times mong i-fold and unfold. So mula sa pagiging pocket size na phone, papunta sa isang full-fledged na phone na 6.9 inches. Makakasigurado ka na high quality at very premium yung materials na ginamit nila. Gusto lang i-point out din na unang hawak mo pa lang, alam mo nang very fancy and very sophisticated talaga and elegant. But here's the thing guys, normal version pa lang to. Hindi ito yung premium version niya talaga. Meron pa tayong gold version. So imagine how much more premium and elegant yung gold version nito. And then of course, syempre, tingnan natin yung ports niya. So dito sa bottom part, meron tayong makikita dalawang speaker grills. Meron tayong USB-C charging port. And dito naman sa left side niya, nandito yung SIM card tray. And meron din tayong expandable memory card slot. And then yung back panel niya, actually, this one is the regular version. So makikita nyo, white yung nasa akin. And I'm not sure kung makikita nyo sa camera, but meron siyang parang design dito, 3D pattern. And mafe-feel nyo na may konting grooves yung design dito. Very smooth pa rin siya, hindi siya rough on the surface. And then on the top side ng back niya, meron tayo ditong 1-inch OLED screen or OLED display. So ito yung extra display natin kung saan medyo may mga extra features tayo na magagawa. And dito naman sa camera module natin, meron tayong pabilog na camera module. We have a triple camera setup. This one is highlighted by the 40 megapixel true chroma na sensor. And then meron din tayong 32 megapixel ultra spectrum na camera as well as a 13 megapixel ultra wide angle camera. So lahat yan pag-usapan natin in depth later on in the video. And then sa harap naman, pag binuksan natin, bam! Instantly makikita nyo, meron tayong 6.9 inch wide na display.
And this one has a 21:9 aspect ratio and OLED yung display niya, and this can refresh up to 120 Hz. Now, para sa mga curious, kung meron ba itong Gorilla Glass protection, wala po. Kasi hindi po natin pwedeng gawing glass panel ito dahil nga foldable phone. So makikita nyo talagang meron siyang soft part dito sa harap. So very impossible na gawing glass yan. If you're trying to touch this part, mararamdaman mo talaga na meron siyang kind of like a gap. And actually, you can press on this part pag gusto mong i-fold. Like so. Bam! Oh, and by the way guys, meron din pala tong magnets dito. So, I only found out kasi tinatry ko siyang ilagay sa metal part ng bed frame namin and surprisingly, nag-stick siya. So, yun, I figured meron siyang magnets dito sa bottom and top parts. So now, let's quickly talk about my brief experience with the Huawei P50 Pocket. Now, yung specs ito, i-flash ko sa screen ngayon. I-pause nyo na lang kung gusto nyo tingnan lahat ng specs. This is powered by a Snapdragon 888 na processor. So that's a flagship processor from last year. And sobrang lakas pa rin ng processor niya yan. Sa katunayan, napaglaro ako ng Genshin Impact dito na walang problema. As in, nag-enjoy ako sa time ko na maglaro ng Genshin Impact. Although, hindi ko sinagad kasi hindi naman to built as a gaming phone. This is more of a casual, medyo fancy phone. Pero definitely kayang-kaya nito magpatakbo ng mga mabibigat na apps. Kung napakalaking factor sa'yo yung foldability and pocketability nitong Huawei P50 Pocket. Sobrang dali niyang ipasok sa pocket. So, ito talaga yung reason kung bakit ako naka-polo, di ba? Para mapakita ko lang talaga sa inyo na very pocketable ito. And the best thing is itong display niya. So, you just have to double tap here dito sa extra display. And then you have the option to take photos kahit na nakasara yung phone mo. You don't even have to open your phone and pwede ka na mag-take ng photos. And then you also get extra informations here. Meron tayong weather information. You just have to swipe through it. And then actually, pwede mo rin i-control yung music mo through here. Pwede mo i-play, pause, skip. And then, if you want to check out your notifications, may mga messages ka na ayaw mo nang buksan muna yung phone mo, para na rin siyang smartwatch kasi you have just to drag down and makikita mo yung mga notifications mo. You can just open them. Hope you guys can see it. So, makikita nyo, may preview ng messages. So, ayan. May mga nagme-message sa akin sa Pinoy Techdad Facebook page. Sorry, hindi ko pa na-open guys. Medyo busy pa ako. And then, pwede mong i-clear all lahat ng notifications pag tapos ka na makita yan. So, there you go. No new notifications. May-utilize mo talaga to, especially kung ayaw mo talagang buksan muna yung mga messages. Gusto mo lang makita yung preview. Anyway, sobrang dami ko na sinasabi sa inyo guys, but I just want to show you the software very quickly. So, instead of having Harmony OS dito sa phone na to, meron pa rin tayong EMUI 12. Alam ko marami sa inyo ang worried na wala namang Google services yung Huawei phones. We've all heard the news before. But I can tell you guys na through the app gallery, marami na tayong apps na pwedeng ma-install na you would think na nawala before. And if wala sa app gallery yung hinahanap yung app, meron na rin tayong petal search. So meron tayong widget niyan. You just simply have to type or search kung ano yung hinahanap mo na app and lilitaw yan dyan and pwede mo na agad i-install. And then, kung ito yung pinaka-important sa'yo, yung mga Google apps mo, meron din tayong G-Space. So, this one is so easy to install. Install mo lang muna yung G-Space, search mo lang siya through Petal Search. And once you have it, pwede ka na mag-YouTube. Andito lang siya. You can open it like so. Kita nyo, ginagamit ko siya kanina. Para sa mga nag-aalala na wala na pong Google services yung mga Huawei phones, eto na po yung solution. Huwag na po kayong mag-alala. So sa 3 linggo na ginamit ko yung phone na to, wala akong na-encounter na any issues. Now anyway, move on na tayo sa performance naman. Pag-usapan lang natin na mabilisan tong Antutu benchmark natin. So nakakuha tayo ng 560,000 Antutu benchmark points. This one is a little bit lower than the standard na we have seen from the other flagship chipsets from last year. So I'm not sure kung bakit ganito. Pero na-mention ko na kanina na nakapaglaro ko ng Genshin Impact dito at the highest graphical settings and wala naman akong issue na encounter. The next up, let's move on to the display. So sa display niya, again, meron tayong OLED
na 21:9 aspect ratio. Makikita nyo naman 6.9 inches yung haba niya. So napakagandang manood dito, lalo na kung yung papanoorin mo is my letterbox. Now, one thing to note of is that wala itong Widevine Level 1 certification. We all know why, kasi nga sa mga sanctions na nilagay nila sa Huawei. So Widevine Level 3 na to, makikita nyo naman agad sa Netflix na wala siyang HD na label, wala rin siyang HDR, wala rin siyang Dolby Vision. So yun yung mga things na dapat nyo tandaan pag gumagamit kayo ng Huawei devices. Pero overall, kung ang pag-uusapan natin is yung display quality niya, wala akong masasabi dyan kasi napakaganda talaga ng OLED display nitong Huawei P50 Pocket. Now, just another side note guys, although meron tong 120Hz refresh rate, naka-dynamic refresh rate siya. So, automatic siya na mag-a-adjust na depending on the application. Now, next up, dito tayo medyo magtatagal sa discussion natin. Ito na yung camera discussion ng Huawei P50 Pocket. Again, highlighted by the 40 megapixel main sensor. And then, meron din tayong 32 megapixel na ultra spectrum na camera and a 13 megapixel ultra wide. And then sa front naman, meron tayong 10.7 inch na selfie camera. Sa portrait mode naman, kahit na wala tayong telephoto lens, napakaganda pa rin ng mga snaps na nakuha ko. Ito yung sample ko, yung daughter ko. Very cute yung photos niya. And then dito sa camera features natin, pag-usapan muna natin na mabilisan lang. Meron tayong slow motion, panorama, monochrome, AR lens, tapos meron din tayong time-lapse, stickers, documents, dual view, high-res photo. So ito yung 40 megapixel mode. Meron tayong story creator, snapshot, fluorescence. So itong fluorescence, gumagamit siya ng black UV light. Parang CSI yung mangyayari dito. Kailangan naka-off lahat ng ilaw. So para tong blue filter or blue light. Yung mga photos na nakuha ko dito, very vibrant, very sharp, lalo na kung broad daylight. Actually, medyo surprised ako sa mga nakuha kong photos kasi ini-expect ko na medyo watered down yung camera nitong Huawei P50 Pocket as compared to the Huawei P50 Pro. Kasi I was expecting na yung Huawei P50 Pro, yun talaga yung top of the line when it comes to the cameras ng Huawei. But that is not the case. Makikita nyo naman sa mga camera samples. Na pagdating naman sa night mode, meron tayong sobrang bright adjustment para sa mga night shots natin. Although there are times na parang medyo aggressive masyado yung night mode niya. Next naman, pag-usapan natin yung video. So, meron tayong 4K 60 frames per second na maximum na quality for our videos. And napakaganda ng videos na kuha nito. Very stable. I don't think meron tong OIS kasi tinry kong i-shake yung lens niya but wala akong naramdaman na umuuga sa loob. So, most likely, puro EIS yung ginagamit nito. Actually, tumatakbo-takbo pa yata yung wife ko dyan and hindi talaga shaky yung image na nakuha niya sa video. So again, that's another impressive feature dito sa Huawei P50 Pocket. And then lastly guys, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano ka-convenient kumuha ng selfie using the main camera. So, makikita nyo dito, meron tayong access sa camera menu using the extra display. So, click nyo lang yan. And then, pwede na kayo kumuha ng pictures. So, tap. Wala, may picture na kayo agad. And then, if you wanna see it, open mo lang. Bubukas na rin siya. Ayun. Papakita na agad sa iyo yung picture mo. And then, speaking of the selfie camera naman, pag-usapan natin ng mabilisan to. So, meron tayong option na medyo normal angle, like that. Pero pwede rin natin siyang gawing wide angle. Like so. So makikita nyo yan. This is the wide angle. And then this is the normal angle. So definitely mas marami tayong field of view. And by the way guys, marami rin tayong filters na available dito. Just in case na hindi kayo happy sa normal shot. So ayan, marami tayong iba't ibang kulay na pwedeng pagpilian. So there you have it guys. Yun yung camera discussion natin para sa Huawei P50 Pocket. Next naman, pag-usapan natin yung battery. So this one has a 4,000 mAh battery capacity and it can charge again up to 40 watts of fast charging. Now the only downside na nakikita ko dito is wala siyang wireless charging. Now lastly naman, gusto ko sana i-share sa inyo yung price nito but there's no official price reveal yet dito sa Philippines. Pero abangan nyo, I think sa February 4, i-reveal na yung presyo nitong Huawei P50 Pocket. Na isang bagay na dapat nyong tandaan guys is premium
yung device na to. Hindi to for everyone, especially kasi bago pa lang yung folding technology. Oh, and by the way guys, meron pala tong cool feature sa camera niya, no? So, meron siyang sunblock detection. So, I'm not sure how it works, pero papakita ko lang sa inyo yung video clip. So, nai-imagine ko na bebenta talaga to sa mga kikay girls out there. Kung specs lang pag-uusapan natin, this is definitely one of the top flip phones in 2022. So kung gusto mo talaga ng ganitong klaseng form factor, no one can stop you from getting this. I can highly recommend this para sa mga tao na pasok to sa budget nila. But anyway, kung gusto mo pang makapanood ng mga videos ko, meron po akong ililink ng mga videos dyan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus na Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.